Naglalakihang estatwa ng mga dinosaur. Iba't ibang species, iba't ibang kulay, iba't ibang sukat. Sa unang tingin, aakalain mong nasa isang eksena ka sa Hollywood film na Jurassic Park. Pero hindi ito Jurassic Park, kundi sa Porac. Kwento ni Mayor Jing Capil, sayang naman daw ang bakanteng lugar sa area ng Megadike sa Manibaog kung mababalot lang ng alikabok, kaya naisip nilang gawing isang public theme park ito. Nilinaw din niya na hindi yari sa buhangin o semento na galing sa Porac ang mga dinosaur na nakapwesto sa mini park. At nakita ko naman nung i-check namin, napakagandang tanawin. Not necessarily na naman na yun nga, sabi nga, napakagandang tanawin na yung mga bata makita nila yung mga dinosaur na parang totoong mga dinosaur sa aming bayan. At kami masaya, natutuwa na talagang masaya yung mga tao, mga bata. Nagkataon nga lang na pandemic ngayon, hindi pa nakakalabas yung mga bata. Pero time comes na makakalabas na tayo, magiging normal na nga, dudumugin sigurado ng mga bata na gustong pumasyal sa ating mini park. Alam naman natin yung mga theme park natin yan ay lumalarawan sa... Umani naman ng iba't ibang reaksyon mula sa mga netizens ang naturang programa ng alkalde. Ang iba, suportado ito at sinabing papasyalan pa nila para makapaglitrato sa oras na ligtas ng lumabas. Habang ang ilan, ginawang katuwaan ng mga dambuhalang estatwa. Ayon sa isang comment, malapit na raw maitayo sa Porac ang Jurassic Park, habang ang isa, sinabing favorite movie siguro yon ni Mayor Capil. Nagtanong naman ang isang netizen kung nabakunahan na ang mga dinosaur. Ang ilang seryosong kritiko, sinabing sana'y pagkain na lang ang ibinigay sa mga nangangailangan sa panahon ng pandemya. Pero paglilinaw ni Capil, walang ginastos ang munisipyo para sa parke at wala rin daw siyang balak na gawing Jurassic Park ng Porac ito. Pero yung mga dinosaurs donation lang yan at saka itong lupa donation. Anong eksaktong pangalan ho nitong landmark ho natin ngayon? Bayong Porac Mini Park. We call it Bayong Porac Mini Park at Manibaog Libutan. Hindi man mahalaga sa mata ng iilan ng mga dambuhalang dinosaur sa mini park ng Porac, para sa alkalde, ang maliit na bagay na makapagbibigay saya sa mga batang napagkaitan na lumabas ngayong panahon ng pandemya ang kanyang gustong bigyan ng halaga. At least po, kahit pandemic, nakikita nila na may ginagawa ang lokal na pamahalaan at they are optimistic rin, we are optimistic na darating ang time at matatapos itong pandemyang ito, may mapupuntahan ang ating mga kababayan. Paulo G. Santos, CLTV News.